Hi guys! This is Remi at welcome sa Remi's Kapampangan Recipes. At ngayon, gagawa tayo ng Oreo Cheesecake with chocolate ganache. Napakasarap at nakakatakam ang cake na ito at perfect ito sa handaan o pang-impress sa friends and family. Madali lang itong gawin at simple lang ang mga ingredients. As usual, kung nagustuhan nyo itong recipe, paki-like na lang po at paki-subscribe sa aking channel. At paki-click na rin po yung bell icon para makareceive po kayo ng notification sa tuwing mag-upload ako ng mga bagong recipes. Sige, simulan na natin. Keep watching! Ihanda na natin ang mga sangkap. Oreos, cream cheese, melted butter, sugar, eggs, nestle cream, flour, dark chocolate, milk chocolate, and white chocolate. Ngayon ay gagawin na natin ang crust. Ilagay na natin ang mga Oreos sa Ziploc bag or sa kahit anong malinis na plastic. Gagamit tayo ng 20 pieces na Oreos para sa crust at yung matitira ay gagamitin nating panghalo sa cake batter. Matapos nito ay durugin natin ang mga Oreos hanggang maging pino ang mga ito. Sunod ay ilagay na natin ang melted butter at haluin natin ito ng mabuti hanggang maging dikit na ang mga Oreos. Ngayon naman ay lagyan natin ng konting butter ang baking pan para maging madulas ito. Gagamit din tayo ng parchment paper para hindi maging madikit ang crust kung ibibake natin ang cake. Pagkatapos ay ilagay na natin ang mga Oreos sa baking pan at patagin natin itong mabuti gamit ang spoon or baso. I-chill muna natin ang crust sa ref habang ginagawa natin ang cake batter. Ngayon ay gagawin na natin ang cake batter. Ilagay na natin ang cream cheese sa mixing bowl. Mas mabilis kung gagamit tayo ng electric mixer, pero pwede rin namang gumamit ng egg beater or dalawang tinidor. Sunod, ilagay na natin ang sugar. Para hindi gaanong matamis, pwede ring 100 grams ang ilagay na sugar. Tapos ay tuloy lang natin ang paghalo ng mabuti. Ngayon ay ilagay na natin ang harina at tuloy lang tayo sa paghalo. Sunod ay ilagay na natin ang eggs at pagpatuloy lang natin ang paghalo hanggang maging smooth at creamy ang texture ng cake batter. Pwede rin tayo maglagay ng konting white chocolate chips para pampasarap pero optional lang naman to. Matapos nito ay lagay na natin ang durog na 20 pieces na Oreos at haluin nating mabuti hanggang maging pantay ang texture.
Ayan, tapos na. Ilagay na natin ngayon ang cake batter sa baking pan at papatagin natin ang taas gamit ang spoon. Sunod ay bake na natin ang cake sa 350 degrees Fahrenheit sa loob ng 30 minutes. Matapos nito ay palamigin natin ang cake sa room temperature at ilagay na natin sa ref at i-chill overnight. Pag ready na ang cake ay dahan-dahan natin itong tanggalin sa baking pan. Ngayon naman, nahihanda na natin ang chocolate ganache. Pagpira-pirasohin natin ang mga chocolates. Tapos ay painitin na natin ang nestle cream hanggang bago ito kumulo. Next, ibuhos natin ang nestle cream sa chocolate at iwan lang ito ng 1 minute para masettle ang cream. Sunod ay haluin na natin ng mabuti hanggang maging pantay ang kulay. Ayan na, ilagay na natin ang chocolate ganache sa ibabaw ng cake. Pwede rin natin patuluin ang chocolate sa side ng cake pero dapat i-flatten ang babaw. Pwede nyo lagyan ang sarili ng design ang cake. Sunod, ay chill lang natin ng 10 minutes ang cake. Matapos nito, ay pwede nang iserve. Thanks for watching! Please make sure to subscribe to my channel for more amazing video recipes. See you! Bye-bye!